Si Father Busoy na naskilid atong i-greet, no? Kay 85 years old na kuno siya. No? Wow, no? So, ganun na mga gawas, Father Busoy, nagpaabot ko nimo pa rin. So, nas Father Busoy diha sa atong kilid. Nasa iyang kwarto. O karon atong isugdan, pinaangis sa pulong sa Ginoo nga makadasig nato. Amen? Malindog ta tanan. The Lord be with you. A reading from the Holy Gospel according to Saint John. The Jews pick up rocks to stone Jesus. Jesus answered them, I have shown you many good works from my Father. For which of this are you trying to stone me? The Jews answered him, we are not stoning you for a good work, but for blasphemy. You are a man. You, a man, are making yourself God. Jesus answered them, it is not written, in your law I said you are gods. If it calls them gods to whom the word of God came, and Scripture cannot set aside, then you say that the one whom the Father has consecrated and sent into the world blasphemes because I said I am the Son of God. If I do not perform my Father's works, do not believe me. Believe the works, so that you may realize and understand that the Father is in me, and I am in the Father. They tried again to arrest him, and he escaped from their power. He went back across the Jordan to the place where John first baptized, and there he remained. Many came to him and said, John performed no sign, but everything John said about this man was true, and many there began to believe in him. The Gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. Pagpalikod. So sa atong Ebanghelyo ron, gamay lang, pamalandong, na skandalo ang natauhan sa Israel. Imagine ka, ang Diyos dunay anak. Skandalo galit mo, anak. Pare dunay anak. Samod na Diyos dunay anak. I am the Son of the living God. Wala nga, wala sila kadawat. Hindi kita kadawat, dunay anak ang pare. Hindi pa ko, hindi natong pare. Samod na gubispo. Anak o gubispo. Anak o kardinal, anak o santo papa. Diba? Walang ang theological context sa ilang time, hindi nila madawat. Ngayon ay anak ang Diyos. O, di-claim po ni Kristo kasi sa iyang mga teaching na He is equal with the Father. Kung magkabanhaw ang amahan, kabanhaw sa anak. Wala nga, wag yun sila kadawat ni Kristo hangtod karon. Hangtod karon. Huwag itong nihilak ang itong Ginoo kay huwag ginadawata ang pinadala, ang mismong anak sa Diyos. No? Ang atong Ginoong Jesucristo na nagpakamatay natong tanan. Amen. Wala yung context ganun di sila kadawat ni Kristo. Kaya yung skandalo, nag-anak ng pare, samog nag-anak sa Ginoo. Muna, yan ang nilang objection nito sa Ginoo. Pero di man malalis na nagpakatao ang ikaduhang persona. No? O mismo si Kristo nimo, panglakaw ka mo sa tibok kalibutan, himuan sila ng akong tinunan. Kunyagi sila sa ngalan samahan o sa anak o sa Espiritu Santo. Anak. No?
Muna nga, kini atong pagdawat ni Kristo, base ni sa divine direct revelation from God Himself. Pero di naman kung topic sa gospel na, no? Ang topic natin na ni Professor Nino, o ni metanoia. Nagkatulog ka mo na term? Kamu ko na? Metanoia. And mission. A call to true conversion and courageous defense of the faith. Yung term metanoia, maring change of heart. Conversion. Kalaktod niya pagkasulti. Ang pagkakabig na to. Sa una ka nahubog ka, darong nakabig na ka, palainom na ko pala. May binta gamay. No? May level up. No? Sa una, marites ka, darong mirasol na. Improve gamay. Oy, na si nanay, oh. Saan ba yung nanay mo na yung magalitan? Nanay Ili? Si nanay, mo niya akong religion teacher. Ang iya kong anak, si Father Gerald Alupina. Gerald Anderson. Yan, okay na kanay? Nakatawag na kanay? Dito mo na siya kuha. Dito mo na niya. Pag-deliverance mo niya. Unya, wala akong kuhaan katekista sa grade 5. Grade 6 pa ko. Unya niya ako classmates. Mama sa ako classmate. No? Oh. Buwan ka dito sa gawas na eh. Pamapas. Ibig din. So, tanon, ato ning tagod-tagoron, unya, ang akong gigamit nga tabang nako parang tabangan ko pag-guide sa kung kagaling pag-share ninyo ang ato mismo Santos si Saint Roberto Bellarmin, usa sa mga defender of faith sa panahon sa mga protestant. Nindot to siya na modelo na itong mga safety. Nindot kayo siya. Kuyaw kayo siya kay defender siya, pero puno kay Krispito niya yung kontra. Iyang katbang mga di katoliko. Muna nga, nindot ka kayo, nagpatabang ko niya, para matakdan tayo sa 1/4 na lang. Mga safety, o yun mo kayo, no? Isa matakdan na lang mo, isa 1/4 na lang. No? Metanoia and mission, a call to the conversion and courageous defense of the faith. Ano sa term metanoia? True conversion is not merely a change of behavior. Bibigyan din ang pagkapalahubog na himo kang palainom. Bibigyan na change of behavior, but a radical transformation of the heart, mind, and will toward God. So, maumani ang mga faculties na to, will, intellect. Maumani ang higher faculty sa tao. Kung saan may nitabo na to karon, ang atong will na weaken. Yan na weaken ang atong will. Tungod kay atong intellect is darkened by many opinions. We decide by opinions. Diba mo? Ang Diyos, why opinion? Ang simbahan, nabi na sa iyang official teaching, why opinion? Ikaw o ako, dunay opinion. Pero ang simbahan o ang Diyos, walay opinion. Ang simbahan o ang Diyos, kamatuura. Kung sinita mo sa tao karon, darken, na ngitngita na natong salabutan because of ideologies of this world. Sige, simba, pero ni-promote o tao nga dili, ni-promote sa simbahan. Tinawali, mag-away pa ta. Tinawali, ay po, awayon mo tungkol sa teaching sa simbahan, dili sa tao.
nag-aaway na tatuod sa tao. Okay naman tanay nangaway ni mo, kaya nisangyaw ka sa pagtulunan sa Ginoo. Amen? Huwag mo na yung mission na ito. Isa comfort lang. Itahan ng tagamay. Ang radical, hindi siya ordinary. Radical. Dili ordinary yung transformation. Radical transformation. Of the heart, mind, and will toward God. It is a turning away from our sins and a complete surrender to the truth of Christ. This inner renewal is the foundation of every authentic Christian mission. Kaya ito na-connect sa mission o sa conversion. Biso mo kayo nag-mission ka, yung pa kay conversion, mo nang napuno ka sa consumption. Si pagulbol, si blame sa uban, ano man, huwag pa'y conversion. Nanalagad lang ka sa simbahan, kay doon na kay vested interest. Mudagan ko karong November. Mo na mag-minister ko karon. Kaya doon na may recruitment sa mga minister. Kaya mudagan ko pagkakapitan sa mong baryo. Kung nagawa man mo daog, daog man, huwag na ikita minister. Ganoon, gusto siya mission, pero ay conversion. Kitang tanan, apil ni nagwali, kinahanglan, very essential before going. Tanawa doon si Pedro, si Pablo, before siya ni mission, 3 years siya formation para ma-converted siya. Para ma-form, dili lang yan mula-muna, pinaka-importante ma-form ang atong kasing-kasing. Una yung atong pagdamgo sa mga CFD o sa mga defenders of faith. Kung doon ay correct na to, mamati ta. Dili kayo itong dibatihon ang di-correct na to. Mura pag-correct. Wrong di ay. MCWD. Sa minig MCWD. MC, mura correct. Wrong di ay. Muna nga, lingon si Saint Robert William nindot kayo yung reflection. May patabang lang po niya kay nindot kayo. The church does not need defenders who are timid, but witnesses who are faithful to the truth. So, kailangan pugihan ta. Musangyaw, pugihan din hindi katoliko. Gawa na subuan. Mugat-gat pa sa series. Ang gisugo, maunoy gisangya. Nabangli naman nun. Mag-uwaw galing, manunos sa Jollibee. Sasabahan mo yung kita sa mga. Manunos sa buka. Di ko manunos ikaw, paano ko mag-word again? The more ka manunos because it is our identity. Di na offend, maka-offend nila. Kaya ato na may identity. Anong di sila manguros? Hindi man sila katoliko. Nga anong manguros ka, ato ng identity. Di ka offend nila. Amen? But witnesses who are faithful to the truth. Yung sobrang ito pagwali nga, wak mong puntay hanaw. Magwaling pare, nagwali po kasi nung tapat. Nauturo pong nangalay. Yung una na yung mulakaw, okay, final blessing. Kasi pagtuon mo sinihan. True conversion leads naturally to mission. Ayaw sa Diyos o mission, huwag pa ka makonverted. Huwag pa man ko makonverted. Huwag pa man ko i-SP pa ko. Saan may i-SP? Huwag sa pakog. Huwag sa pansin. O saan man rin akong pagkasipti para na ito glorify myself? O ito na rin to glorify God.
Diba? So, kinahanglan di ay, wala na tayo recollection from time to time, yan naman, pagpahinumdum, pagpakonsensya sa atong kasing-kasing. O, ito na ay spiritual direction, director ang CFD, kaya muhatag direction ninyo. Kaya kung wala po naman sa inyo spiritual director, kung sa may rule sa CFD, nasa SD sa CFD, wala. Yan naman, ikaw na sakto. Di ba niya, kung ikaw na ang kanunay tama, may tama na ka. Tilang figure. Muna nga, ako sad, yun na po po spiritual director. Isang pari na ko, I need guidance. Isang pari na ko, di ko mabuot-buot sa kong kagalingon. I need inspiration. Muna nga, ikan sa seminarista, doon ang spiritual director, hangtod na pari na ko, doon na ihapon ko spiritual director. Noona, ang kamo, hindi ka ni pari, mula po ako mo sa inyong spiritual director, nanyawakan na ta. Noona, pabantay mo ha, kaya mo na tabo sa ubang lugar. Yan naman, mura na sila komentarista sa radyo, hindi na sila evangelizer. Komentarista sa radyo. Hindi mo komentarista sa radyo. You are bringing the word of Jesus. Okay? Muna nga, ang mga CFD, kinahanglan, converted na tadaan. Kung pa ka ma-converted, ayaw sa wali-wali. Kaya base niligwali na to, dili na ang pulong ni Kristo, ang ato ng pulong, ang ato isanya. Muna, the grace, one who has encountered Christ cannot remain silent. Muna kita, di na ito pasagdan ng uban, atong i-share ang ato faith. Di aron makilalis ta, ato i-share. Kaya ano man, di ka ito masilent ang kanindot, ang kalami sa pagtulunas, inuumura ka ni kaon o glitson. Ini, pikas ni mo anang, crispy kayo. Ngunya ang mga susos, grabe, ipilit sa imong kamot. Imo pa yung gitilaan. Ang kaon, yun ang ana ang pagtuon nato sa kasulatan. Takit yung lamiha. Di nato kapuyan ang pagpaambit. Pwede nyo gamiton ang inyong Facebook. Asa ang mga saying sa mga santos, asa ang mga pulong sa Ginoo na ka-inspire nimo. Ayaw focus sa mga tao na sipang daot nimo nga naman kay control ang mga tawanan na. Decide to be happy every day. Don't allow others to steal your joy. Amen? Amen. Mangita ka, magkiglalis ka ito, kauban mong cluster, yan, piste ka, utang na magkakot, lima, ako pa yung magpaputang mo, ako pa yung libakot. Hindi awa, you ruin my day. Why makaruin sa iyong adlaw without your consent? Ngayon nung nadugmok magkakaroon because you give consent to their negative behavior, to their negative opinion. Decide today to be healthy, to be productive every single day. Amen! Amen. God is good! Ay, pinarap na yung God is good! Grabe! All the time! Siyempre! So, balik na. The grace received in metanoia becomes a fire. Kung grabe ang atong pagkausap, mula siya o kayo that compels us to proclaim, not only to proclaim, to defend, and live the faith boldly. Ayun ka, wow! Pagpaambit, tanawa ko ng mga di katoliko, di mauwaw, bisag sayo
Ikaw noon nga, nakakas ka maturan, ba't hindi mo, mangiwawa ng kita? Tinoon nila. Isog pa kaya sa Archie. Sa Archie. Isog kayo. Kupilin pa na ko. Ano ang manimatakdi sa kadasig ni Archie, yung mga Katoliko? Ang kadasig na lang ba? Atong makita nila ba? Yan doon talagang sa'yo pa. Kasi magsunod pa sa Archie na to. No. Pinsir mo sa buo ang nabilin. O karon nabilin na nabilin niya. So, kung madasig na ta sa kausaban, di ba? Becomes a fire that hindi ba? Tanang madapat sa kayo, matransform. Papel, butang mo, matransform. Mosad na ang pulong sa Ginoo. I-transform ta sa Ginoo, pinahangin ni ini. Walang ayaw ka, wow. Walang every Tuesday, basta wakoy lakaw, every night sa Tuesday, akong idadal ko mga isuon. Yan naman. Hindi ko mga isuon na laki ang nag-influence sa ikarong simanahan. Ilang Facebook, ilang sa YouTube nila, laki ang nag-influence nila. They cannot change them. But I can influence them by proclaiming the truth of our faith. Amen? Walang ilit-ulit ninyo, isang paglibak nyo, proclaim the truth of our faith. Not only proclaim, defend the teachings of the church. Bisan pag ikaw na lang usap. No? Kaya simbahan ka matuurang, dili siya mudapit, dili siya basihan sa public opinions. Baro. Okay, ikaw matuurang. Yeah, lead the faith boldly. Ayaw ka, wow. Ibaw man mo karoon, no? Nag-ipapailan na to ang mga politikong namalit o buto sa Valencia. No? Ikiharaw ba nga akong witness? 5 counts perjury. Nauyong ito akong witness. Padahal, na ito kong Switzerland, siko, didit ito sa shopping sa snow. Ano saan akong witness? Hadlok. Padahal, nagkatawat kong surprise na. Sa iyo, goal na. Kadawat ko. Balikat ka. Balikat ka, goal. Naman, goal mo ka. Sino priso na ko yun eh? Kung ubanan tatas priso ka. Napriso man nila sa Pablo. Napriso man nila sa Pedro. Kung mapriso ta ni magduman ta, kagawon. Yan kaluis Ginoo na face-to-face unta atong ni Ading Piba March 24 or March 23 ba to? Or June? Ano sa to? Ang hearing na mo, wag manungha ang napo ka politiko. Tugag-tugag file. Wala nga di ta mahadlok. Ngano nag-abusar ang pipila ka mga leader nato. Wag na ta magpakabara. Akong sa. Sa sunod na? Sa pulong, sa hula-hula, o sa buhat, o sa wala pagbuhat, anak, may po na itong sa ay maikog man ta. Una nga, doon na na-5 ang political leader na priso tungod sa botbahin. Kaya ang inyong sigpagulbo na ng land control mo ay personal knowledge. Papagaw na lang mo. Karong November, ihatod dawatang kwarta. Una i-play ninyo ang inyong CCTV. Kana, mapliso din ang mga tawanan. Dahil ay 5 ka political leaders, di ba naka-direct sa politiko? Unless kung ang political leaders, muingon sila na isugo raw.
Niya kung huwag sila ngayon, sila ay mag-usara magkatuig. Nakagawas naman po. Kung ikaw tanan ngayon ikaw gusto mo kausaban, sugda na to karong November. Di ka makig-away, ato nang gibuhat, not out of revenge, out of love for our country. For the greater love for God. Amen? Nakoy duha atong gisunod. Pito na sila. Unya, karong March 31, ang proper trial. Ako lang nag-share ninyo, parang hindi ka mo mahadlok. Kaya kung pat yun ka ba na, ay mo kagoon. 41 anyos na ni. Si Kristo 33 ra, nilapas na ko. Iasa mo ng sobra. Amen! Ayaw mo kahadlok pat yun. Tuga-tuga mo kanta, nang mamaday, nang daan. Bot-bot! Pailan nagkaso mo atlas na gani! Amen? Ayaw kahadlok. Ang mga tao na nagpuyo sa kahadlok, dili kaliho. Ang mga tao kung sipang hadlok, doon ay giilo. Asa magkaadlapit. Pero March 31, ang proper trial na to. Una na itong lipayan ng tulugang political leader, umuna ang trial proper. Pero March 31, pero Martes, muat ko dito. Na may pare ni Father, ay lang yung pakita dito sa korte, Father. Kaya kita mga pare, Father, na nakasalikod sa mga tao. Ang mga tao mo yan itong pailon dito, kita, nasa likod. Sige na naman mo sa likod, ari ko sa tubangan. Na naman, hadlok sila kay nakarakas likod, playing safe ta. Tinahanglan ari ta kay mga tatay ta, shepherd ta. Huwag ako manaway, I love all the politicians. I pray for them every time I recite the rosary. I mention them in my holy mass. Magiluntan si Padre Darwin. Puno ako sa pagtigong mo. Amen? At pakpakan ang nagkaroon, palayon ka. Nasa naman tayo, punta sa election. Nagulugan ko na. Nagkaroon, kung mapriso rin pito ka-political leaders, kinsa na may ganang leader sa loob. Good. Yung sa may mga leader ninyo, mga sikip-kir o leaders politiko. Una, inyong gisunog ang kaugmakon sa ato naso. Luko, 18 trillion na ang utang nato. No? Angay pakugod ng daghang mga leader. Dito sa Switzerland, diba mo? Kuyok sila. Grabe ang anticipation. Doon na sila yung bunker. Pero bunker, muna ang protection sa kung doon ay bumba. Nakita nila yung Pilipinas natin bunker. Ay kalapay mo sa dakong bukti dito sa Switzerland. Hindi ba ilang mga kuhaan nito? Ilang mga highway, tunnel, ilang buslutan, ang bukid. Grabe eh. Unya, iwan to si Father Jolie Bros, kita ka na akong bukid, Father. Bunker na. O ka na bunker, Father, tibuok hospital. Ilaw sa bukid, hospital. Naata ng supply dito, Father. Pagkaon sa mga bomba, Father, di na mauyok. Bunker na. Hospital na bunker. Grabe mo. Nakita sa Pilipinas. Nagputay langog, no? Pero hinatanan ng kida eh. As tinagpigia, nagsipag langis. Ang mga iusan nila pagkurakot, kisay kurakot, puro kurakot. Dito din sa langit, lingaw kayo. Dihay politiko naman tayo. Sa niya, yun sa Pedro. Lalong dagdahan man ka ayong orasan din sa langit nyo. Ang uban nyo, hinay kayo mo tuyo. Ang uban, kusog mo tuyo nyo. Nyo,
Gusto may pasabot ini. Kada orasan doy, nagrepresentar na sa mga nasod. Mo, yan naman lagi, hinay mo tuyo. Nabi kusog mo tuyo. Kung hinay mo tuyo, hinay ang korupsyon. Kung kusog mo tuyo, kusog ang korupsyon. Sa atong amo niyo, kusog ito. Sasa man ang oras sa Pilipinas sa ninyo, liipot sila. Nalipot nila tibok langit. Huwag nyo nila makita ang orasan sa Pilipinas. Ingon sa inyo Pedro, doy, ang kwarto na Diyos, Ginoo may wala na ito masod. Sige, ako sudlon. Pag-sud niya dito, tuwa na dito doy, ang orasan sa Pilipinas. Diyos, Ginoo ko nyo. Sa talang orasan, sa limong kalibutan, ang orasan pa yun sa Pilipinas, mo ito ang kapagaminanggat nyo sa mga Pinoy sa Ginoo. So sa kapinanggat, natulog sa kusog tuyok, ihimong electric fan sa Ginoo. Tungod sa kusog tuyok, ihimong electric fan sa Ginoo, may na yung kinamusya. Ang bewan mo siya. Basta na, pagkawawa. Luna na, nanong disiplin ang mga Pinoy at ato ka sa Switzerland, Canada, disiplin kay Pinoy. Kato diri, may disiplina. Yan naman, ang ilang policies dito, ibutangan yung sanction. Example, mag-inom kagamay. O niya, masakpan ka sa pulis. Mga $500 sa zona. Muna nga, akong brother-in-law dito, uri diri, mag-wife ito siya. At kung dito, kung magtayo, di mo ino, tumutan mo ni mo diri. Diba? Naisanksyon. Kung nga kung ang speed limit mo sobra, nakakapoy sanksyon. Sanksyon. Kaya kita din ang sanksyon kay daan na to, iba-iba na to. Ay, naku, sanksyon din. Ay, makapila. So ay break dito, madugang bayra. Muna na sila ka-disiplina dito. Sample ka ng traffic lights. Ang unang may abot, wala unang mo, labang. Yan sunod na po, puli-puli sila. Di ba? Tinilabang na to, mumanay ko sa mo, muluot. Dugay kayo makalabang ikaw, pre. Yan siya na may unang malabang. Pikas na po, pikas, puli-puli. Ito, liwangon nilo. Uy, traffic enforcer. Ang traffic enforcer na to, mga may traffic nilo. Traffic sa mo. Dito, grabe sila discipline dito. Dito din wag man tayo sanksyon. Wag tayo penalty, lang tayo penalty, di man ma-realize. Una nga, ang boat buying illegal na, pero i-normalize na to. Muna, grabe kayo ang korupsyon. Tungod, ana. Tinawa nila, ay, balik dito gas pa din. Trillion ang ikawan. Ibaw mo ang akong dito magko sa akong manghod sa Canada. Nanganak siya. Ang iyang bata, doon ay $700 every month. Ya, 1 year, di siya katrabaho. With payment na siya. Uy. Yan ka rin. Wag pa rin kakautong. Patrabaho na ka. Uy. Dukuyas Pinoy dato kay Pilipinas. Niya yung mga anak nga duha at $300 every month. Grabe kayo sila dito mga benefits. Kita na rin ipagkupit. Mga benefits, ipagkupit. Luwi kayo. O nga, sige balik-balik sa mga politiko, patronage politics. Family dynasty. Unang mamita na kaglain o kaya nang tarong po way issue wala siya na itong paglandungan nagkaroon metanoia the beginning of all mission ang pagkausap sa atong pagalingon is the beginning of all mission. Before we can evangelize others, we must first be converted ourselves. Kung muna'y dako kay challenge na to natong tanan.
Ngayon si St. Robert Bellarmine reminds us, before instructing others, one must first be instructed by God. Conversion is not superficial. It requires humility, repentance, and obedience. It demands a life rooted in prayer and truth. Kung nakita, nanian din ni karon, ayaw ninyo isakripisyo ang inyong pagkampo. Bahala na masakripisyo ang uban, ayaw lang ang inyong pagkampo. Amen? Start your day with God, not with your gadgets. Gusto to? Start your day with God, not with your gadgets. Without conversion, mission becomes empty activism. Why kahulugan mo? Busy ikaw pero wala magway busy na. Diba? Wala empty activism. Muna nga kinahanglan ang atong gibuhat from the heart. Kinasing-kasing. Nga, diba mo? Kung di mo lang buhaton ka na mo increase ang circle of your influence. No? Ang imong aura mo increase ang imong circle of influence. No? But with true conversion, mission becomes a living witness of grace. O di recognize si Atty. Collins na anas likod, uban sa iyang kapikas, uban po na to, sa mga legal advisors na to. Kaya yun na unod ka, ugahan nyo ng paluyo na to sa legal action na to. Nya, pinsan, panawagan na po inyo, dawatan ninyong kwarta. I-activate ninyo inyong paanakan ng kaya lang yung video kay di man natin kung ebidensya. Kaya na dyan yung CCTV. Kaya pagpalit mo CCTV, yung mga ka-eleksyon, buta ng iyo. Kaya hipon kayo na kay CCTV man. No. Kaya kung mag-video ka, pwede masumbalikan ta. Muna ka na CCTV ninyo, yan na may personal plus CCTV, kaya mapuno yun ang presohan. Pero kung magbut tayo masampulan, huwag makanata. Kung nakita balik yung may suon, siyempre yan, magbayo. Di raw yung mag-confess. Di ka ninyo ikumpisan. Ano ka ulibig, ikumpisan na, nakadawat kong uwan-uwan o taligsik. Ipapilan yung kumpisan. Ano ba? Susunod na ba kayo mong reklamo? Kisa kayo nagpili, anak. Di ba kang buta? Nangaway pagaling kayo, Marcos, Tinawa nila. Ngayon karon, bangat. Kisa na buta, anak. Wala mo siya buta, anak. Bangka mo niyo buta, 31 million buta. Di ba? Nasama yung kadali yung berlibahinan yang kalian ikatin wealth na di-distribute ko na. Wala, totoo mo mga fake news. Malabait ha, dahil iwala na itong Pangulo, nag-reflect na the way we vote. Ayaw na niyo mahayo inyong Pangulo, balik tas kabugali tungod na nato. Kung naminaw pa lang sa simbahan mo, may guidelines, hindi, naluwas na atong simbahan. Naluwas na ang katauhan. Sabi ng Kristo, ang naminaw sa simbahan, naminaw na ako. Ang wak maminaw sa simbahan, wak maminaw na ako. Munang gubuta. Munang karon, isip, nakakaroon, listen to the church. Ako, aray naman ko, minaw ko sa simbahan. Kaya naman, only the church has the keys from heaven. Siya lang nakadawat ng Yahweh. Dili si Trump. Wala kadawat ng Yahweh. Wala kadawat ng duplicate sa Yahweh ni Pedro. Wow! Ito ka na ni San? Ani Popleo ka. Panayon ka. So, ako na-connect sa Our Lady of Tears. Kailan mo sa Our Lady of Tears?
Our Lady of Nazareth. Ato i-connect. Kuno kaayo, sa tanan na apparition ni Mama Mary, mora ni siya ang Our Lady of Tears. Nagpakita siya sa mga kabata na grabe ang iyang paghihina. Yan naman, yan itong mahila ka, grabe kapinanggat ni mo ang usa ka tao. Kung si Mama Mary ni Our Lady, approved na sa simbahan na, Our Lady of Nazareth, nihila siya pagmakay. Tingin siya sa iyang message in relation sa conversion. If my people will not submit, I shall be forced to let of the arm of my son. So, iyan ang buhian ang kamot sa iyang anak. To punish us because of our ingratitude and refusal to receive the grace. So, ipasambot ni sa message niya, naghila. Iyong ni si Mama Mary, grabe pagbako, naghila. Kaya naman, ingon anak kakapinangga sa mahal na Bethlehem. Ilata nato ang atong mga sala. Nanindot kayo na inyong, before mo mangumpisa, bunga sa inyong mga luha. Ang inyong, kaya siya, una ni, ang matod pa ni Mama Mary, kung saan ni famine, kini war, it is a great warning to the church and to the world. Pinarod ang atong adlaw ng kinabuhian. Kung nagkaroon Lenten season, magpanon ta. Apil rin nagwami, mangumpisa ta. Amen. Kunya, sulti ni Saint Isaac the Syrian. Ayaw mo kawas paglaong sa dagko inyong mga sa. Kaya kanang inyong dagkong sa, nung si Saint Isaac the Syrian, sama na sa bahas sa baybayan. Mga tungo sa dagkis baybayan, kung sa kakungkong na bahas. Kunya, ilabay na sa dagat. Pangutanan niya, na makita pa ba mo ang bahas, ang imong dagko ng mga sala, sama sa bahas. Hindi mo duul ka sa dagat na nagsimbulo sa way tinutupan nga bukma sa Ginoo. Una nga, mawa nga. Way sa dagat, di mawa. Kung muduol ka sa dagat sa iyang kaluoy. So, yun siya nga, it is an inspiration against despair. Di na mapasnilo ako mga sa. Balik-balik ang kong mga sa, Father. Di na ko mangumpisa, Father. Kaya balik-balik ako sa. Ay, akong kaligo. Kaya balik-balik akong mabuling ka. Sakto ba? Ngamingon ka? Naligo ko po tusuan daw. Di ko maligo. Mao ka po maligo ko. Mabuling ka po ko. Bari sakto na lang ko maligo. Once a year na lang ko maligo. Sakto ba na? Di na siya normal. Bingon ka sa mga anak, ayaw na maghugas ng plato, wala! Mabuling ka po na! Sandi lang, sunod ang labi, dili hinugasan. Di mabuling ka po na. Mga anak, ayaw na magpalag-brush. Kikingon ka. Ganong balik-balik ka maligo. Ganong balik-balik ng rosaryo, kaya balik-balik lang na itong pagkapaklo. Pagpil sa din wali. Balik, walang ayaw kaluya. Walang damol ka magasa, damol ka mo balik sa Ginoo. Amen. Amen. Kung nag-iyon na kuya po nag-iyon ni St. John Bonivian, patron sa mga pari. Siya anak, kay maong pagka-anak, yan ka nang imong gikumpisan karon,
Diri nako, pwede pa na mabuhat ni mo ugma. Pero anak, ang laing balita karon anak, kay niduol magkakaroon, di kalimtan sa Ginoo ang ugma, kay pasayloon kanya karon. Sintiyan niya nila, din ako. Sa anak, inikumpisal ako, nimo karong adlaw, naibaw ang Diyos. Kaya ganang imong ikumpisal ron, imong kaya po ng buhaton ugma. Hindi siya, tayo balita anak ko ni, di kalimtan sa Diyos ang ugma, kay iya kang pasayloon tayo. Ang pasabot anak, ayaw kawa sa paglaom. Wa kapuy ang mabito ng reconciliation, sakramento. E nga naman, naibaw ang Diyos na wa tayo klaro. Tanaw na dos Pedro? Lord. Kuan na, Lord. Magpakamatay ba ko ni mo, Lord? Promise mo, Lord. Anay ka ni mo, Pedro. Di pa galing mo tutukaok ang ano. Ilimod mo na ako. Kapila? Katulo. Huwag na nang ibongga na siya katulo. Igugma ba ka na to, Lord? Ay, Pedro. Ay, Lord. Makakapulog. Diba? Kaya naman, maunay nature sa tao. Ayaw ka discourage. Tino ko nila. Manglibak mo karon. Manglibak na pag-uupa. Nang-bisal ka karon. Manglibak ka. Lipak ka. Bisal na rin. Kung bisal ni mo, nanglipak niya po ka. Kaya ko kapatid. Kaya ko ako mahal na kapatid. Balahubog ito pala. Kaya ino bumari. Kaya ino sa may kumpisal ngayon. Sa sino mana. Ngayon po lang asawa i-breathing na ka na kapatid. Mau yung sunod kumpisal mo. May namasayod na kadaan. Isa kang kumpisal ng libak. Gihapon. Muna, balik ko ni St. John Meridiani, ayaw kaluya. That's a terror. Ayaw kawa sa paglao. Bisan, balik din tagungit aron mabusog ta. Mo nang ang rosaryo, balik-balik. Kaya naman, tumudas balik-balik di mo pagkapakwa. Balik-balik na pagkakahig. O, mo nang rosaryo. Hail Mary. Habitual sin will be defeated through habitual prayer. Nakuha ninyo? Muna na kung wala regular confession, kinahanglan na nato. O pa ng kumpisal, sus, hindi ko kalabutan. No, thanks be to God for the sacrament. Aminin nyo ka ng sacrament of confession, kung nahibawan na magpaano mo talan. Saan po nung paano mo gunay ayuda? Yung mapagulbulo ng magsulog karton. Why, hindi ka nagagawa mo? Hindi, ibukan daw yung businig na rin niya. Nagkaroon tundes. Bitaw ang sanay na itong kalimutan doon. Tuod po na sa atong kawin. Mabalik ko po na ito. No? Wala nga, so, indot kaya karoon yung balik ta sa ito ko kalingon. Nagkaroon, una na, hihilap dyan si Mama Mary. No? She warned of punishment, crop failures, famine, war, the people did not repent. So karoon, iwag ka dyan. Tanawa, dahil kayo mga lawat ron. Ikaw pa rin kayo mamumpisan. Tanawa ka dyan eh. At ina daw niyan, itandi ng nangalamat o namumpisan. Sumuna, naggrabe gapon, amo na, pangitabo sa kalimutan. Yes, mamili sulti na, nanan sa iya mariti o lasalet. Di pa ako, approve ba ini sa simbahan? Una na kita, hinay na ta, ubalik sa Ginoo. Wala, kantas mag-resmatic, binabago niya ako araw-araw. Nalibag po kada daw. Ugma, siyaw na. Salamat kasi ni-improve na gamay. Sunod na daw, walo na kasi ito. Isipin mo na ng gamay ni improvement.
reward. Yung rewardan mo ko, sabi ka, kapalo ka na ng libat. Ito mo sa ano, po dyan at street, pa dyan. So, little improvement. Congratulate yourself and reward yourself. Amen? Kaya ka-discourage sa pagpadayon, sa pagtindog. Kada adlaw. Kung mo naging ni Saint Maria Magdalene. Yan ay sa mission. Conversion man to. Ay sa mission. Proclaiming truth with courage. Muna kung muna yung mga theological discussion, research tayo kung sa teaching sa simbahan. Nagbantay mo sa kung nawali ng mga church fathers, isipin na ko na ako mag-proclaim sa akong pagalingon. Walang mo sa ilang na statement. Walang, dali ako mahuman. Kaya siya idea. Grabe kayo sila. Rich kayo ang ilang wisdom. The mission of every Christian is not only to share the gospel, but also to defend it against error and falsehood. Pinanalitin po na uyon. Sayop na, tando-tando o dita. Kung doon ay issue about karon kay abortion, mustahan ta? Na may i-discuss ron na pwede i-abort ang biktima sa rape. Pwede i-abort ang biktima sa incest. Nasa may incest, i-rape sa pagalingon, i-rape sa pagalingon, uling lulo. Di ba? Pero kung sa may stand sa simbahan, hindi na inyong opinion, hindi na opinion sa what? Kung sa may tubag sa simbahan, muna, ang inyong tubag, hindi inyong opinion. Gano'n nga? I-search na ninyo what is the official teachings of the church in relation to these moral issues. Ano na siya? Hindi dayon, ikuha ng sources. Ayaw magtuulit. Ang sources na gawa ninyo, primary sources. Abi ninyo, ang atong paron, ang social media, grabe na provide na ito, di na ka mag-ilan. Grabe na bukag mag-ilan. Daghan na kayo, available din na ka matulay, pero daghan na ka o primary sources. Amen? Unya, muna, kung sa may teaching sa simbahan na, muna i-save ang duha ka kinabuhi. Kaya naman, muna barugan ng simbahan, ang sala, dili na ito solusyonan, pinaagis lang yung sala. Magpunit, tuto sila, niya kung musikit nag-refer sa simbahan, hindi magkaiusa ta. Ngayon kung huwag ka magkaiusa, tuatas opinion sa mga ideologies, tuatas sa mga popular, yan mga personalities. Wa tamo tudlok sa kung sa may moral issue, kung sa may teaching sa simbahan officially based on these moral issues, kung sa may mga documents sa simbahan, daghan ka kayo matabangan na ito. No? Ang simbahan ni Ingon, ipataw ang bata. Yan naman, dili salak sa bata ang kabuang sa iyang dulo. Dili salak sa bata sa tungod atong request. Ako siyang patyo. Lingon ang simbahan, mo-offer kang psychological, counseling, processing, o accompanyment. Mo nang doon na tayo mga religious institution. There is Almor, doon na tayo faith angels sa itong kuanti sa mga madres Almor Prioda, kung mga madre angel Trinity Angels, no? So, tuan ito, matas ka sa mga experience nila, mga anak sila pagalingong lulo, sakit ito. Pero ang simbahan doon ay mga religious institution niya care, anak. Instead niyo ibalaglag, pwede niyo ibutan dito sa atong Trinitarian Angels. Natalas Albor. Diba? Instead niyo i-abort, ayaw niyo i-abort. Hina na ko, natong dito. Kaya inuwi kayong bata. Muna ang sala, dili ni mo sulpa mo lugayin sa.
Muna, kung doon na gani mga question ninyo, i-consultahin ninyo ang official teaching sa simbahan. Parang ang official teaching sa simbahan, maghiusa ka, mauwi akong ipalanog sa social media. Nga naman, 1 Timoteo Kapitulo 3, versikulo 15, ningon si San Pablo, ang simbahan, mao ang haligi o sukaranan sa kamatuoran. Atong papakan na nato ang simbahan. O doon na ang atong misyon, ayaw data ang imong opinion. Data ang kamatuoran nandito sa social media. Okay? Muna ato mission, proclaiming and defending the truth. Ibasig ang atong ginipansaan ang tao na. Ang opinion na sa tao, ang ideolohiya na sa usa ka tao, dili na ang kamatuoran gikan sa Ginoo. Truth is not afraid of investigation. Kung natas kamatuoran, ay hadlok. Na-question ka, i-correct ka, ay hadlok. Na naman, as long as yung ipaambit ang kamatuoran. To remain silent when the truth is attacked is to betray it. Kunan kita, ano sa mga CFD, ako kay damit. Congratulations sa mga CFD na naman, without the Catholic faith defenders, kumurot atong mga inibor, hindi na. Tinoon, atong papakan itong mga kauman, ang Catholic faith. Napo din si Brad Jared, kauman na to. Brad Jared o si Brad GB, no? Ikan pa sila sa Manila. O niya, kay bawang mo dito na sila Katoliko, Brad Jared, agresibo kaayo. Ipatiko na ng Dos Padre Darwe. Nawa na kaabot na ho, kay dito na kutob dyan do. O pinili, Brad Paul Alima. Nalanggakan man siya. Atong pakpakan ang mga CFD. Congratulations sa mga Catholic faith defenders. O unta, madasig pata. Niining, budak nung panahon karon kay ano, usarang si Banya ito Punti Cristo, libuan ang niatake kanina. Ngunya, abi ninyo, kung wag pa'y Catholic faith defender, na Pastor Alden Dane, nagupita, baptist na ko karon. Kauban may pastorian o karon. Rick Alpentes, ay, kato lang na ko, baptisman. Yan ang convince ko niya. Convince ko niya. Ngunya, tungod sa CFD, silingan ng Robert Alvin nagupita. Pagpangutanan ako dito niya, nalinawa ka na, kung ako tinawan ko tanan. Walang ako pasalamatan sa Robert Alvin, no? Unya, sa Robert Alvin, napagpakas sa Robert Alvin nagupita. And said that my instrumental to give enlightenment sa akong confusion during that time. No? Wala na sa mga CFD, ganyan din karon, pagkahayon ta sa pagpakambit. Yung takibaw, nasitag yaw-yaw. Ako, sa una, kung saan naman dyan maminaw na ko. Ang maminaw dyan ako sa una, si Papa na dyan. Oo. Ano ang life ko? Hindi ko sa. Oo, di ba? Kung niya, sila man ng dos mama. Ay, di ba na? Di na, ano dito, nagsugod ng doha. Si Dulo, ikatulo. May tulong ako mag-ujet sa una. Ang life ko, okay na ko na nabuk, tanaw na ko. Kapir ko. Yung okay ba ako nga, nag-uur ko tungod sa pandemic. Yan naman, sino nagsangyaw? Sa loob, amo lang disuroy, sports and evangelization, pati ulan ako. Yan naman, di na nagkasangyaw. Wala yung Sbertendo, wala, makuhantag. Kuhaan sa YouTube channel, punto por punto. Wala dito nagsubot. Doon na joy, plano ang Ginoo, labaw kaysa atong plano. Wala na panahon sa pandemic, nakalabang ta, nagkaroon ng 120 na ang gasolina, ayaw mo palapit ka doon. God will supply us. Iisan pag maabot ng 1,000 ang gasolina. Makapalit niya pala. Amen! Ano ba lang ka doon, no? Magbaktas.
Nagkaroon, balik na sa mission na to. Ano yung mission na to? To speak the truth even when it is unpopular. Diba niya? Ayun ko kaguol kung doon ay matakilin nyo kung sangyaw mo sa kamatuuran. Nato'y nantanan ako dito, may sa Switzerland, mga ito ang oras buntok dito. Boy nakalive eh. No, kami mga tinungit dito, no? Huwag ko yung nisupa mo. O si Edison, huwag ko man siya visa, no? Okay, ron na nakapang-hapla siya glana kayo. So, daghan kayong mga kining mga apologetics. How kayo sila dito? Sa apologetics, sila matanan ako, Father. Kung saan na ako, Father, na ako sa akong anak, hindi katoliko. Niya ako katoliko ko, Father. Na mahatlok ako mag-rosaryo. Kaya di patigol mo ko, Father. Ako sila yun yan, ay ka, oo, kung rosaryo ka. Ano man katoliko mo ka? Kung rosaryo, di kasi may parto. Na, yung ampo ko, Father, di ko pa pang-rosol. Jadi, maurusyo ka. Kaya mauman na itong identity. Ay kalimot na katoliko ka. Kaya di sila maurus, kaya di sila katoliko. Muna nga, kinahanglan to speak the truth even when it is unpopular. No? To stand firm against injustice and moral corruption. To defend the dignity of faith, the church, and the God. Tanawa ko ng mga intimuhan. 24/7 nagyaw-yaw. Sa radio station nila, doon na sila yung radio station, doon na sila yung TV station, 24/7 na. Katoliko. Wala na yung gasoline station. Ang hindi ko na amaze sa social media. Yan naman, dito sa Switzerland, dagat yung mga followers na to dito. Dito sa Canada, dagat yung mga followers sa social media na to. Na ang kosparto ng sigyaw-yaw, abot sa tibuok kalibutan. Amen? Amen. Kung nangingon, meron ka matandog ka, kaya kung mas bahan ka na, tigsin pa, siya nagpaminaw niyo ka na, napulihan na ang Provinciano, ikaw na ang Cardo. No? Kung ibaw mo, pag ito na ko dito, nag-anointing of census ko nila, nagbitamit na dito, kayo na tayo office, doon na yung Swiss dito, na 8 years pa dyan, ang iyang chronic pain sa back niya, completely healed after anointing of census. It's I do not believe in anything, but now I believe. Grabe. So, Father, no more pain. No more pain. I suffered it for a long time, Father. But now, no more pain. No. Now I believe in God, Father. Okay? Ang ina kasama, Pinay man. Unang dako kay impact ang atong social evangelization. Nya, kalau Ginoo, okay na atong may puhon sa National Convention na to sa CFD na to sa It's in You. No? Invite ko na mo sa 2 days National Convention. Ito pa rin kamutan na ma-invite na to si Father Kabading. Kunya mga Bible scholar doon, exeget, si Father Carmelo Chula. Yung sa'yo, puro buta apologetics, no? I-upgrade ko na ito ang ato mental capacity, no? Kay, one time, hindi na ito i-update. Na-joke ba? Joke niya, no? Yun, ang bata. Nay, tagpila na ibarilon sa itong electricity, Nay. Kasi electricity na. Nagpatuyok sa electric fan, nagpasiga sa sugat na ito na, di ba? Electricity. Sa electricity. Dili na, electricity. So, yun na ito nung limana. Ako, teacher. Sa pantay na yung teacher. Ako, sa natuwa. Hindi ito ang nanay. Nandito sa kining maestra. Maestro. Usap niya.
kung anak siya. Nga, instead, electricity man niya manito. Nakalma kay teacher. Ayun mo teacher, wala kayo haliwa na ma'am, no? Kung maura po yung naabot siya ang mental kapakit. Sa auto naman maura po yung naabot siya ang mental kapakit. Sa auto no sa kilay, slopa ka. Kung muna kayo kung kayo na gumama, ito ang mong principal. Wala na itong mental kapakit mo upgrade po. Wala na itong mga Bible scholars na sila nag-suggest ang itong mga speaker. Kunya, ito pong ipaling kamutan, Bishop Mervyn. Masida exorcist, no? May 23 at 24. Kay Paana na Timog, Pilipinas na siya. Okay na sila? Tapos si Archbishop Abet, ito po, na community, mas siya. Kumisir po ito. So, sa inyo, ito lang i-post sa paan. Nag-post ano? Kunya, confirm na ubang mga speakers na ito, ubang pa. Kunya, wala. Katug ko alas 10, no? Okay, 10 minutes. Katug-katugon, katug mo. Ano mo naman ko. Ngayon, si St. Robert Bellarmine, conversion without mission becomes self-centered. Wala na kung na-converted na ka, hindi ka mag-mission, para na si mong pagkamino. Wala na ito yung ipaambit ang atong nakatunan. Mission without conversion becomes hollow. So, inseparable ang mission o conversion. No. Kinahanglan sa may side nga natin conversion. A man of deep prayer. Wala nagsugod na rosaryo while waiting sa uban. No? Yahuman po, nag-praise and worship ka. No? Kaya maluya mo, kanta mo. Kanta mo sa mga salmo. So, yung gano'n ninyo, nagpunod ka sa mga bata, punod ka sa kanta. No. Kanta lang. Kasi kung interpres ka, punod, hindi ka ka. You allow Satan to destroy your day. No. Huwag ito ng chat na ko sa ako, witness ko tayo, mapriso na ba niyo there? Kay, dalawa ko sa Pilipinas, sige, kabuol, nakagawa ko man sa ako, ano? Nag-enjoy ka sa tinamuhi yung buhay, short ito tinamuhi ko eh. Shortcut pa dyan. Mas kulang nakikita. Wala nga, a man of deep prayer. Bisan pa ako, nag-inom ka, pasalamat ko, salamat ko. Bisan pa, sa ito si St. Therese of the Child, St. Therese of the Child Mission or the Avila. Diba mo, bisan na libang nagampo. Diba mo, ano siya ko, ha? Bisan na libang nagampo. Nagpakitang yawa niya. Siya, saan magka-pen? Bisan na libang nagampo. Nagpakita yung yawa niya. Ngayon po daw, nalibang lagi siya. Ngayon po, St. Therese, yawa. Ang tanang gawas mo ba, iya sa Diyos. Pero kung hindi gawas sa mong lubot, ibuhan eh. Kuha mo siya, no? Pakita yawa eh. Hindi mo gawas sa akong ba, iya rin sa Diyos. Pero kung hindi mo gawas sa mong lubot, ibuhan eh. Bisan na liban. No? Consult God every moment of your life. Padung ka mo drive, sign of the cross, then angel of God. Sabi ninyo, balin tawag ninyo, anghel, o rescue yun natin ninyo. Mapunukos pagtuo, pili sa kahadlo. Amen? Amen! Ang conversion, ang mission, a brilliant defender of doctrine. The greatest service to the church is both holiness of life and clarity of truth. Truth
must be defended, but with charity. Wala na, ako, matinta na buto sahay nga, nalita mo, pika gamay, nagdibate. Pero, muna, tinangan dyan, ipinsahan na ito kamatuuran upahan ang gugma. Hindi niya ito masiparate ang holiness o ang clarity of truth. Hindi siya ma-separate ang conversion of mission. Sabi ninyo kung di na ito ipaambit o pagtuo, daghan yung maluya. Daghan yung maluya. Unya, salamat ka sa mga Pilipino sa Switzerland, na naman pari ang ilang mga Pinoy na pari ang nahalito. Kung makapay Pilipino, close ang daghang simbahan sa Switzerland o sa Canada. Katong akong gaan o Lenten Recollection dito sa St. Mary, i-close ng dako. Pero karon itatahan na ang mga Pilipino. Puno ang simbahan. Muna nga, karon ang atong ditabangan uban sa ministry sa exorcism, 30 na kaseminaryan. No? Nakabayad na ng buwan na, kalo sino mo patay utang, 148,250 ato na bayan sa seminaryo kayo buwan na sa 30 kaseminaryan. O, karong sa Kaluugma, si Brother Lord Tulio Rata, ang Ginoo nga dili Diyos. Ato, presidente kanya ato, mo graduate ugma. Salamat sa Ginoo niya. Tulo sa 30 kabuok, tulo ni Ana ang graduate ugma. Ang inabangan sa ministry, kaya naman ako tanggo, after 10 years, 20 years, daghan ka mapadama mga pare dito sa Europe, dito sa Germany. Kaya naman, ang pare nila ilang ako dito sa Germany, pipilala ang mga Pinoy. Daga, ang usak ka pare, upat ka parokya. Ang ako din usak ka parokya, upat ka pare. Maksud magayan ng iba. You know, kung grabe, nakita ni rich kitang vocation. Kung ano man ito makabangi rin mga lunay vocation. Igo lang talaga po, brady, ang puta naman. Yung mga lahutay ka sa seminary. Yan, moral support. Yan po talaga. White financial support. Diba mo, pagsunod ako sa seminaryo, kinahanglan ng Diyos, gano'n na kay benefactor. Na ako, iwa ko kay benefactor. Pag-interview itong saman, doon na kay benefactor. Doon na, Father. Diyan, kapag siya, bayad talaga. Kaya kung hindi mo na unang benefactor, ang inuumat. Hindi drama ko. Pag-interview na, doon na kung tahanan yun. Kung nga yun na pala. Hindi tawag yung kapasan. Hindi tawag ko, dahil sa nakainin ko, mugasol eh, mugasol. Huwag mo sa mga tanan kasi ako binabaktor. Inuun na, sinuun ko din. Niya pag first year ako agog tayo. Si Pintamil. Kaya mo ito, panilan mo. Kinsa to, exam na naroon niya. Kinsa to dagang mga nawa pagkabayan sa mga utang. Kasi kaon. Pagkonsensya po mo, pagkatisulido sa mga maestra, at mga professor. So, ako nang kasinatian. Unang yan, ako iniduon ako. Kabuok, Father, mo suod ni seminaryo, huwag mo gasto na mo. Kasi na, sudo mo dito. May problema na sa Ginoo. Pagkalaran mo ng 30, pagulbulo ba ito sa tidyo, Father, saan ito ibayan? Nga 30 naman ni kaseminaryan sa naman ito utas seminaryo te. So, paano? Ay, nag-ulti, problema na sa Ginoo. Problema mo ka. Kanya ito na bayaran, this school year is 1.2 billion this school year. Papakay na itong Ginoo. Una na akong gago, salamat sa ta. Kaya doon na tayo pa po obispo. Bishop-elect Jimboy Sako. Amen. Ito pa kaya.
Hindi nagtabi rin. Nakapunta ko sa Slila. Siya. May graduation road. Dito sa Slila. Sa Diyos, saan lagi? Masa may ikaw na niya? Dugay na kanibaw niyo. May kaubis ko na ito niya. Sa tuloy. 2 weeks pa ko naibaw tuloy. Niya, tawagan mo ko sa iwan ng ko. Tawagan mo sa niya, ikaw, napili ni Popleo na may sa tupapa. Kung balibad sa bubalik mo na, di ba? Tugal pa tawa yung bispo. Hindi bubalik pa ta, sunod pa ta tuwing, maka-bispo na po. Kaya ang sayo na ang pagtando, ang lisod na ang pagbalibad. Magsulti ni Bishop yan. Ang sayo ko noon na, kung ikaw na'y mapilian sa Papa, sayo na tayo ang pagtando. Lisod ang pagbalibad. Mura-mura na, may pong sanay, pero may balibad. Pero sa ganahan mo, Bispo, honestly, hindi sa ganahan mo, Bispo. Pero siya man ang bitawang isang yun. Wala nagkilak dito taon to siya. Bantay mo dito sa kuwan, nagkilak dito sa seminaryo. Kay Tiki, lalim mahimo obispo. Bitahan naman sa sako, kaya wala naman siya buhok. Wala na yung mawa. Mas matog ganun. Dito, ito yung po si very humble niya. Angayan din na siya ng obispo. Doon sa dughan sa mga tao, dughan sa mga ibang mo kanang mutulog mo niya panahon na dahil with mass, di na siya matawag. Yan ang ibalik. Ngayon man, namatyan pa muna, pangayuan po muna ako. Diba? Dugang-dugang mo na palit at kape. O binangkan. Toto papakan itong bagong mga disco. Hindi na po sa mag-adjust. Namo, ikaw ba naman mo? Yan kami po rin na pag mag-adjust. Ikaw ba? Diba? Ang ipilian dahil dahil taga-maasin siya kung napoy taga-siyo. Pero siya ang napili sa ato Iyon, si Bahano, ito yung eleksyon, yung eleksyon pa rin, bumunta, no? Yung mga punday, goberno, yung giaway. So siya may nasa wala magkabaliban. Wala na ko kitang blessing March 25 pa dyan, annunciation. Very significant tayo, no? Wala na silat na ito si na-studio nito ganina dito sa Gila. Mga very humble. Unang nindot tayo ang dagan sa diocese. Yan naman si Bishops Lex Monsignor andam siya mamati. Hindi lang andam mamati, huwakan pagpahibig tayo sa mga nakastakas o dahas sa Diyos. Huwag mo na ako kasi nabihan personal na yung Senior Santo. No? Walang na-bless kaayo ang diocese of Tagbilaran. Amen? God is good! All the time! Ibang buwan na lang yung right? Kunya, padayon ka. Di na pa po 3 minutes. Nagkaroon, lingon si sa pag-defend na to sa simbahan, lingon siya, charity is the form of all virtues. Kinahanglan dahil, revival na ako, kinahanglan dahil ang atong pagpipinsa sa simbahan, inagdan dyan sa kupa. Teka naman na to, based on emotion. Ulit naman yan, ang highly effective person is not reactive, but proactive. Kaya kung sa'yo kalainan nila, kaya ako, kung ako kupasa ng luha, reactive kayo. Reactive kayo. Kung mapadayon na sa pagka-reactive, ang problema, nadungan na ito ang problema. We never solve the problem, we add more problems. Unnecessary stress, unnecessary burden. Kaya naman reactive na tao. Ang reactive na tao, mag-decide based sa ilang emotion. Wala niya, yan ako. Honestly. Reactive.
siya sa opinion sa uban. Maguba siya sa opinion sa uban. Reactive person. O natin siya effective. Guba pa po na yun. Paano niya? Unya, lahi ang proactive. Kaya proactive, o ni mga highly effective person. Yan naman, nagbase siya sa iyang self. Dili siya sa lain. Nakasabi ko na sa koreksyonan ka. Ang proactive na tao, ang reactive na tao, koreksyonan, kulta-kul ka. Kaya ikaw, kulik-kulik po ka na kawa, muna po ka kulik. Kulik! Mag-away na. Pag-dugol ka ba? Pag-dugol ka ba? Maglabok tayo. Di ba? Mahalit mo na, reactive tayo. Pero ang proactive na tao, example, koreksyonan ka, asa ko dapit na kulat. Hindi peaceful kayo, asa di ko dapit na sa'yo. Wala proactive na tao. Asa ko dapit na kulat. Wala proactive na tao. Kaya ang proactive na tao, base sa iyang self, gano'n na siya nagtanaw sa iyang self, nasayop ko sa pagsulti, o sa tayo dapit, asa ko mga pulo nga nasayop ko kay, mga kong sulit tayo. Di ba? Di siya mag-focus sa upan, sa opinion, sa iyo kung ganyan. Na ang pinaka-importante iyang interpretation o response. Yan naman, kung ang imong interpretation sa sitwasyon negative, yung imong response negative, ang negative situation malulangan. Nakabatay ka sa pupunta, at ako kasing-kasing. Yan man, reactive ka. So, karon, para sa depensa ko na ito, tinahanglan proactive ka. Dahil mabibigyan na ito, ito matakda nila. Ato silang tumakon, pinahanggi sa positive interpretation at positive response. Ngayon naman, hindi nga itong kagalingon, pwede mo i-interpret mo sa katao negatively. Sunod anak, negative mong interpretation, negative sa imong response. Example, ganda mo example ha. The same day, the same time, the same event, different interpretation, different response. Una nga grupo, mga mag-uuma. Ikaduhang grupo, mga bakanon. The same day, the same event, the same time, bunda kakusok kay one. Ang mga bakanon, nagplano mag-date nito sa asaman, musulisuloy, hiking, bunda na one. So, ilang interpretation, hindi na yung tamalayan na rin. Kinsa may nagsuggest alam ng lawa. Kaya itong pakngan, nag-iaway na sila. Ingon ka kung kapunta magkuhan, igit. Kins, ikaw po yung suggest. Ang ilang interpretation negative, ang ilang response negative. Nag-iaway sila. Unhealthy na ilang relasyon, di na kamalayo na. Pati kusugang kuhan. Di na nakasaka dito, mag-picnic ka dito. Tingin na mo. Pero ang laking grupo, mga mag-uuma, kusuking mo. Mali pa yun. Thank you, Lord. Praise the Lord. Thank you, Lord. So, ilang interpretation, positive. Ang ilang response, positive. The same event, same date, different. Peace of mind, ang problema rin naman nag-exist. It only exists in the mind. Problem exists in the mind. Pwede ka negative situation, pwede pa rin mo i-interpret positive. Kaya ang proactive na tao, hindi siya focus sa problem. Ang proactive na tao, focus sa solutions. Kasi hindi na naman ang problema. Unsa itong solution? Unsa itong better option? Unsa yung best option na ito? Kita ninyo? So, di siya mag-build sa problem. Muhatag siya mga solutions. Ay, kagoon. Ano man, daghang patag maduunan. Ay, kagoon. Daan na guidance ginuwala. Una, karon kung ipensa ka na reactive ka, daghang kang kakawin.
You will decrease your circle of influence. Pero kung mulikansa ta proactively, we increase our influence. Wala nga, ilas ba inting, amiguhon yun na mo, basta ko no kaman. Darawa, lahat sa mong debate, wala kong pamuntan na. Nagpalikan na siya, pamuntan na, may ikog naman eh, may gubebe. Meron tayo rin mag-ano, umahalik ko sa tuloy ko, kaya ako kumpul. Sila po, kumpul! Kasi ka naman po, no? Wala nga, hindi na itong pagbitin sa iyo, pili na reactive, na ma-apply ni nato, pili lang sa ato, ma-organisasyon, ma-apply ni nato sa tagsa-tagsa nato kapamilya. Ako, dawaton ako, reactive ko kanunay. Pero kining libruhan, nakatabang na ko, pag-guide na ko, to be proactive. Diba mo? Karon, ganahan ako sa level sa proactive, gaan kanunay ang akong kanunay. No? Dahil ni-chat na ko, kaya lang yung mga tao, sinaway mo na sukian mo na tao, ni-chat ako kanina. Niya akong gireplyan, ay palagi ko pag-uulan na natin. Makuhaan imong kagwapa. Ang i-reply, natakda. Ikaw yung patuloon. Hindi ang iso kay ito siya. Di ko ano siya sakit. Di ko alam siya. Nanaway. Ngayon lang sa kung bakit mo buka ito, reactive. Nga! Sabi ka mo nakarima. Nga! Kauman mo nila. Kaya mo naging takang na. Ako lang i-replyan, proactive. Eh palabi, o kaguol niya, o si pangaway niya. Ano man, nasi pangaway, dali ko yung mamatay. Kakuhaan yung nagwapa. Nakulihan ba yun po? Problema naman no. Kung ang imong interpretation response, problematic po. Hindi nagpakong mulo. See? Walang nunod kayo, before ka mo react, it should be healthy, proactive reaction. Amen? Imong bana, suko na kayo. Hindi hukok. Darling, may darling paabot yung katong nabuhay darling ako. Lugay mo kanina po, darling, katulong ko. Sorry kayo, lugay ka nagpaabot. Yan, tutro mo, nahubo ka? Kamaling ka? Una na, I hope, proactive and reactive. We travel from reactive to proactive. Kunya, last na lang na. Two kinds of victory. Very essential siya. Two kinds of victory. Private victory and public victory. Kung sa may sign niya naka-reach na ta sa private victory, ini siya. Dependent to independent. Sato? Dependent to independent. Nga naman, musubok lang sa dili, dependent siya ta. Mama, bata-bata, tuloy pa. No. Dependent siya ta. Dependent na talan sa itong mama. Unya, kung travel ka from dependent to independent. Kung sa may sign na naka-reach na ka-private victory or self-mastery, wala siya. I-travel na ka sa dependent to independent. From reactive to proactive. Kaya ang mga dependent na tao, reactive. Based sila sa other opinion, ma-determine sila sa situation. Example, situation nila. Kung kanina, dependent pa kakaroon, mapakakarit sa private victory. Kung ang imong di ba? Kung asa ka ng tuyo, kung saan ng imong bisyo. Dito sa Amua, sa Sitio Dakit, Laring Bohol, ang bisyo dito, tungits. No?
Madyong. Bata pa, 5 years old, maayo na kayo mag-2H. Muna ko ang mga bata na condition sila sa environment. Nga, ano na yung mga bata? Muna na ang dependent na tao still conditioned by his situation. Si mama sugaron man, palahubog si papa, palahubog sa ko. Tingnan naman, mo ni dependent na tao. Wag pa siya ka-reach sa private victory. Kaya iaani na si mama, iaani na si papa. Ganun siya pag-yawa-yawa, ganun siya pag-balikas, iaani na si papa. Ganun man, dependent pa siya sa sitwasyon o sa iyang environment. Condition siya. Pero despite na kita condition sa atong environment, you are not defined by your environment. You may be conditioned, but you are not defined by your environment. Example, di ba? Ako gigon, daghan sa akong mga silingan karon na wa kahuman. Kaya ang palibot dito sa sibilan kay ko, wa kahuman. Kaya sikir lang ito, hangtod karon. Mauli ko nito, it's nga, pero ano, huwag mo kumain mong sulat. Dependent to independent. Nakaroon, kung sa'y sign na naka-reach ka private victory, Pero na-save to. ang imong dependence, imong i-recognize, yan ay mga negative situation, negative environment, doon ay mga negative emotion ako, reactive ka, pero mo-travel ka from dependent to independent. Kung sa mga independent, bumasi na ka sa truth, principles, virtues, and values. Ang iyong decision, base na dito. Hindi na base sa iyong emosyon. Kaya independent na ka sa situation, sa iyong environment, o sa opinion sa ubang tao. Unya, ang independent na tao, proactive. So kung i-travel na ka from dependent to independent, muna na siya, naka-reach na ka private victory. Nagkaroon ba ka? Mo ba na yung tinid ko? Dili na ang tinid ko ang private victory. Gikan sa dependent to independent to, balik katapusan, interdependent. Muna siya public victory. Sabot kung maka-reach na kag-self-mastery mong kagalingon, mo socialize na ka. Teamwork, team building, and naman, two heads better than one. We can learn from each other. Sa legal side, consult kung mga abogado, wala na tayo legal action. No. Sa discernment po, doon ako po spiritual director. Nga akong nagdanig na ko, hangtod karon. So kanya akong ibuhat nga social, legal action, dili na personal ako. It is communal, teamwork. O muna ginawag public victory. Yeah, from private victory to public victory, you increase your circle of influence. No? Kanya, kasi natin na nako karon, increase mo na itong circle of influence. No? Bisa ko pagkakabot sa Saudi, no? Bisa ko pagkakabot, nakakabot na ta. Bisa ko pagkakabot Iceland, nakakabot na ta. Pero, honestly, nag-adjust akong lawas sa oras. Ganun man, di basta-basta akong travel. Ikan sa Europe, nato sa Canada, dahil na ay mag-oras. Tulainan, pero igutom ka, magkatugon. Katugon ka, magigutom. Ikapoy ka, nalamig ka, ikatog, nga di ka katugon. Kapuy, ako nga sa Tinonet, sunod na Tinonet, focus sa tayo, kalitan talk sa Europe. Europe, rata, di na mo, antos lang yung kontinent. Bisa Europe, di na yung oras. Doon naman ang Switzerland sa Germany. Dinalikat mo dito sa Germany. Nalikan sa Canada, ngayon ako, another 8 hours or 6 hours ang time difference. Nabiin dito sa Switzerland. Kadlawon yun sa
sa Canada. Mo travel mo sa Canada na po additional 2 hours, additional 3 hours. Sa usang mo yung ba? Kaya ako ba na yung travel ka, ikaw Manila sa mga oras. Imagine na kung travel ka 4 hours ng airplane ka. Sabi, tawa mo rin ako kayo. Wala nga, alis tinoon, bro, Sunday ko mo report ito sa office. Kay Paway, mo recharge sa lawas para sa lahi na po din Kinabog nawa, negative 22. Wala na ako na negative 22 Celsius. Bugnaw na din ng 16, positive na. Yan, isuot mo itong langog ng geyser dito. So, busigma. Pwede ba ito, makuha na mahilis, di ba na? So, di mahilis, so that, kinabugnawan. Nakotang, isan ang paano, mana ang ako sa ice ba? Patag ice? Sa'yo ko na, pilit na yung ngambil ba? Bila naman, ano mo? Ayaw ko na, pilit na yung Tinaligawan niya. Dito sa Canada, unit po, kailan late dito na ice ka. Matagal na nagpanghawak mo ang beef. Dito to sa lake. Pero nakakaan siya na piyakuan niya na amaze ko. Ang ice na tulog-tuluban. Dili sa ato, magama na tag-ice. Natay ice plant, natay refrigerator. Dito, tulog-tuluban. O, yung ice na rin. Yan ang snow ang bilan yung kanon. Pero kung ano sa halo-halo dito, naaktan mo kung snow dito. Di ka rin nagduwag basket ko ito, nag-shirt ko ito. Nagduwag ko yung basket ito. Pagkawas, naagan na yun. Ito ang snow. Bugnaw na yun. Bugnaw na yung snow. Wala nga, balik ko na po I hope sa mga safety, ay mo punong sa pagbasa, ay mo punong sa pagpuan, ano man, ngayon sa St. Augustine, read in order to lead. Basa, aron mahimo ka manugiya sa mga tao. Ayaw punong o tuon. We study not for school, but we study for life. Amen? God is good! Ako kaya sa tinunet, sunod tinunet, focus sa tag-aritan to sa Europe rata, dinata mo, atos lang yung kontinent. Bisa Europe, rin na oras. Doon naman ang Switzerland sa Germany. Idalikat mo dito sa Germany. Nagikan sa Canada, ngayon kapod, another 8 hours or 6 hours ang time difference. Nag-iinit to sa Switzerland. Taglaon nyo sa Canada. Travel mo sa Canada na po, additional 2 hours, additional 3 hours. Sa usang mo yung ba? Kaya ako ba na kung travel ka, hindi ka Manila sa mga oras. Imagine na kung travel ka 4 hours ng airplane ka. Sabi, tawa mo rin ako kayo. Wala nga, alis tinoon, bro, Sunday ko mo report dito sa office. Kay Paway, mo recharge sa lawas para sa lahi na po din Kinabog nawa, negative 22. Wala na ako na ng negative 22 Celsius. Bugnaw na din ng 16, positive na. Yan, isuot mo itong langog ng geyser dito. Diyan, busigma. Kaya mo ito, makuha na mahilis, di ba? So, di mahilis, so that, kinabog nawa. Yan mo tang, isan ang kuano, mana ang ako sa ice ba? Yan mo, batag ice. Sa'yo ko na, pilit na yung ngambil ba? Bila naman, ano mo? Ayaw ko na, pilit na yung tinaligawan niya. Dito sa Canada, unit po, kailan late dito na ice ka. Matagal na
nagpaghawak mo ang bit. Dito to sa lake. Pero nakaan siya na, di ako wala gina-amaze ko. Ang ice na tulog-tulugan. Dili sa ito magdama na tag-ice. Natay ice plant, natay refrigerator. Dito, tulog-tulugan. O, yung ice na rin. Yan ang snow, pwede na yung kanon. Pero kung ano sa halo-halo dito, naaktan mo snow dito. Gigan mo nag-duwag basket mo ito, nag-short ko ito. Nag-duwag mo yung basket ito. Pagawas. Agan na yan. Ito ang snow. Bugnaw na eh. Bugnaw na yung snow. Wala nga, balik ko na ito I hope sa mga safety, ay mo punong sa pagbasa, ay mo punong sa pagtuon. Yan naman, ngayon sa St. Austin, read in order to lead. Basa, aron mahimo ang mamukiya sa mga tao. Ayaw punong o tuon. We study not for school, but we study for life. Amen? God is good! All the time! Atong layover mi sa Vancouver. 6 hours to me. Yan na may follower na to sa chat na tinunit. Ano mo, Vancouver? Sama namin, pero kami sa airport. Nabilang mong oras sa airport, 6 hours po. Alas 2 pa mong pa. Sige, kidugo naman sa airport. Tining mo, treat ko ninyo o dinner. So, ang gato, ay diha na siya kauban. Dito sila na. Sabi na rin ako kauban na every time na mo tanaw ko sa imong video, ako ipakita niya, masuko siya ni mo pati. Kamu sih Katoliko? Katoliko pati. Di siya kapukong, ini kakita sa imong dakway pati, masuko siya. Sumo. Kunya, sa pagkakot, ako na siyang gichatan niya muadto o ba na to dinner. Yan karon Father, naglain ko na yung kabuhi. Kunya Father, kining namukat na kuno siya. Ano siya? Niya project. Niya pagkumana, manuling kaon, sa Father, magpatiliklas lang yung akong kuan Father, akong amiga. Pero saan din natin? So, okay ko. Pero na ko yung sakit. Father, ano ba? Ako, yung bukod ni Father, pero lang yung parta for 25 years. No, ako ba siya gasto? Kasi mag-pray ka tayo, mag-pray ka tayo. Sige, magpa-antar lang ko. Doon ka, ulan siya. Kaya announce na to. Yan na to yung mga amiga sa iyang mga amiga. Mga pitong sulit dito, walo. Ako nga na pag-aon. Kaya sa madapit mong sakit, kinilan ni Father. Buta mo lang uli oil. Pas, diba? Pati mo nagkanang yawa. Sus! Ang iyang mga kauban, pati nakalukan. Kaya mo kadlo. Kaya relax lang mo. Kaya relax mo na. Wala kayo ng pinabata. Tapos maganda to. Relax lang mo. Yung mga yawa, istorya man. Istorya sa ilawas. Daghan kayo may hinundan siya ng sakit. Mauning may pagkaayo niyang sakit. Kaya tungkol sa mong kasina. Mauning may makalupit na mo. Si Yaw-Yaw ba? Natabian siya. Di ko ito siya tabian. Nga, plural. Ang isultis mga yawa. Daghan sila. Huwag po sila magpaila. Kasi ilangan. Kanya, pag humanan, ulian siya, isa nga pala, nawa lang yan mong sakit sa kulwa, kadungkan, ang katul, nawa, ang hugot, nawa. Nawa ka na lang. Sabi lang, ano ito ni mong imati? Siya, 25 years. Yeah, dati nga po, tapi ano tayo? Huwag na yung period. Ikaw yung pagkaman, hala, pinunod mo din siya kanina.
Yakit na mahadlok. Para sa mahadlok, si Father, ayaw naman akong likod. Pag akong dili naman na pagkatulhupo. Tanan ng appointment yan sa doktor. Wajib pagkaayo. Pero kalau Father, ako kaayo akong pasalamat sa Ginoo. No? Unya, mga pare na nagka-witness at baon silang inan, what ko yung special gift of healing, ha? Wala. What ko power dyan? Yung power for the Darwin, kili-kili power na dyan eh. Huwag na kailain. Nanunula ayo sila, not because of their power, because of the power of the sacramentals of the church. Because of the sacraments of Christ. Mga fathers, kung ma-empower lang mo, in 25 years, na nahulog yung kwarta tungkol sa oppression o sa possession sa demonyo. Di ba? Hindi yung 25 years na sakit o yung pagka na na-spend tungkol sa inyong sakit, mas-save na daghan pa lang mga ka-eskwil ng pari. Amen? Munang akong iampo yung daghang mga pari. Daghang mga pari mo, sugat ako dito. Muna ako empower yun. Dili, wala ko special power. Si Father Darwin, why special power? Wala ko special gift. Ang negan ba na special child? Special child na di palian. Kaya nang gift is the gift of the church. It is not mine. I hope we will use the gifts of the church. Amen? Unang karusunod adlaw, mag-isin ako ng team na naman doon na natay online training ng conferences sa mga pare sa Switzerland, Germany, Canada. Yan naman, gusto na po sila mag-practice sa ministry ni Cristo. Amen? Father, tuluin lang ay nagkoon na pinaagi niya na mahuman na itong office dito sa center. Ganun nahuman ang office, sa temporary office na to, nahuman na for 4 months. Nasunod, doon na po tayo tukuron karong liga under approval pa sa itong diocese, ma-approve na, kaya na may hatag kung 900 sacks of cement. Kapag magsugod kayo, magdala na buong usap ka, halop lang. Usap ka. Hindi ato ba na sa diocese? Wala. Magtugod ka karong liga sa exorcist chamber. Muna na ito mga pari, Luzon, Visayas, Mindanao, ganyan magpatrain na ato silang perlino. Kaya mo puli ako na dugan na katong before maordinahan sa pagka-pari o diakono, pa-experience yun, pa-mo-experience dito. Parang di na makurat. Ini ka, tulo na yung mga sitwasyon sama ni Ini. Amen? Dahil doon ko dito pala, kung anak ko kaling nagsinggit, kailangan nakita, hindi na mo makita. Kaya anak. Kaya sahi, may ngunong lang talit so, kabuhi na. Napas mo na. Nasukda na. Doon na may kaliwat. Muna kasagaran nga, scapegoat sa mga pari. Kaya naman, nahatlok ni. Kaya naman nahatlok man ni. Kaya what make the lupi ni Ana sa seminarista ba niya? Amen? Pero ako nang ibalik ang ministry ni Cristo. Di ministry Darwin. Ministry of Jesus Christ. Amen? Kaya kung empower mga pari, dahil na matabangan. Kaya naman, present ang pari sa tibuok kalibutan. Na ako, limited lang ako. Amen? Na pasalamat ha sa itong panihapon di ay sa ato na race na ulikan sa Switzerland. Naka-race dito sa more than 800 unta. Kanya namayusan sa itong mga travel. Ang travel yun is more than 1 million ang gasto na ito. Kay late na nilukat o ticket. So na-approve ang akong tuwan sa diocese February 27. Nilukat ang ticket February 28. Nigitan na March 2. Pagdating mahal ang ticket.
more or less mga 1 million, 1.2 million ang among transportation. Ako kahit. Kaya kung kato, na-advance lang ang pagpanangin na to, na-advance po ang pag-approve, mas-save ko na to ako. Pero kaluis Ginoo, na-raise na ta o minus sa itong more or less mga 500 ka, 700 kape. So mga itong tabang na honestly, ako nang di-raise para matukod na to, kaya naghatag na to 500 square meters sa Lila. Atong tukuran o Bible Center ng Lila. O muna na ito i-raise. So, more is mga 1 million siguro na pinatay library. Kaya hindi mga references na to sa mga kahuban na to atong i-keep dito. Kanya ito mga karaang safety nga na mga references nakaabot ng lugar ato itong pangayuon ang ilang mga libro. Kaya ito ibutang dito. Kaya yun na tayo library po. Amen? God is good. Kung nga ito po na ko ibutang ang atong studio punto per punto. Kaya ang sunod na ng punto per punto ay laging Catholic Faith Defender. Waon ko sa Ginoo at kung na mamagkalaw na si Daily Exorcism Ministry. Kasi spirit man na usa lang ni kaya ako ramang usa. Kaya kung si Lord mapari na to, iyan na si Ifti. Focus na to sa mga yawa. So, nalipay mo morong gabi una? Tinood? God is good! All the time! Kaya katapusan, so, after sa kuan maglabot ka rin kakaroon, parang sa safety. Kung niya, humana na mag-blessing ko sa mga religious items ninyo, and then mag-anointing of senses ko o kaman. Okay? After sa blessing. So, magkanta na. Balik ko sa offertories magkanta